bebo. May ilog dun, oh. Saan? Papaw na. Malapit sa inyo. Sa baba. Bye-bye. Ingat ka. Ayaw mo na? Kaya nga, tingnan mo lang. May lupa yan, siguro palagay ko. Meron, pero konti lang. Money plant ba ang photos? Sabi niyo dito, money plant. This is why you need a workstation. Kasi yung nanay mo manunood ng Itbulaga. Walang mintis na Itbulaga. Work. Actually, hindi to work. Racket lang. Dahil ang taong gipit sa racket, kumakapit. Ready na yung bag ko kasi stay in ulit ako sa office this week. Tapos ito yung mga babaunin ko. Charger, earphones, kape, noodles, skyflakes. Ito favorite ko to. Tuna paella. Favorite ko rin. Bago to eh. Tapos hot and spicy siya. Spanish sardines. Fried sardines in Tausi. Wala.
ba? Yan yung opening mo kanina. Tapos dito sa notes, nakalagay, hi students, this video is exclusive for ganyan, para hindi rin ma-chok-chok. Minsan kasi yung ibang mga Ang diet mo, ang diet mo. 21. Masarap yung sisig niya, Mamshi.